In this video ay ipapakita ko kung paano i-show ang mga hidden files and folder sa Windows 10. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider subscribing, like, and click the notification bell para palagi kang updated sa aking mga pinakabagong upload. So without further ado, let's start! Dito sa desktop ay may mga nakahide tayo mga files and folder. So ngayon ay ipapakita ko kung paano i-show ang mga hidden files and folder dito sa Windows 10. So tara at simulan na natin. Ang una natin gagawin ay pupunta sa File Explorer. Dito sa bandang itaas ay click lang natin ang View. And then click Options. At i-click ang Change Folder and Search Options. Dito sa folder option ay click ang View. Dito naman ay i-select natin ang radio button ng Show Hidden Files, Folders, and Drives. Click Apply, and then click OK. So ngayon ay nakashow na ang mga hidden files and folder. Pero yung mga files and folder na yan ay naka-hide pa rin. Kaya ang susunod natin gagawin ay tatanggalin natin ang mga hide option sa bawat files and folder. I-right click ang file, click Properties, uncheck Hidden Option, at i-click ang Apply, and then click OK. So ganyan lang ang gagawin natin sa lahat ng files and folder. So ayan, at nakashow na lahat ng mga hidden files and folder. Hanggang dito na lamang, and as always, thank you so much for watching. See you on the next one. Bye for now.